Nando Babo Kabalen, welcome to Wherein Pampanga. Yes, for today's vlog, and nandito tayo sa Candaba, Pampanga to check out itong bagong-bagong open na fun side Dingnangan. Guys, this is gonna be a fun-filled day. Samahan niyo po kami, papakita namin sa inyo kung yung nasa loob. Siyempre, papakita rin namin kung ano yung mga kinakain namin dito. And if you wanna know more, samahan niyo po kami. So tara, let's go! Kasama natin si Budang sa opening na to, and siya yung nag-host actually. Hello po, welcome po sa Pansay Dingnangan, Candaba. Ayan, together with Wherein Pampanga. Ikot ko lang kayo ng konti kung ano, how does it look like dito. Medyo maingay lang kasi ganyan talaga yung fan side, guys. Laging masaya, So dito sa section na to, dito nag-order. Tingnan natin yung mga pagkain, yan. So meron tayong seafood, of course, no? May mga hipon, ayan, hipon, shrimp pampano. Meron din tayong mga ready to cook. Ready to cook naman to. So order kayo dito. Kagaya nito, guys, ayan, and then ano yung lulutuin nila. Meron din tayong mga ready to heat. So ito yung mga almost cooked na. And soup na lang yung dadagdag dyan. Pwedeng-pwede na. Dito rin, meron tayong mga chicharon, mga pitit yan to, chicharon, crispy pata, chicharon bulaklak. Ayan. Ito, sikat na sikat dito, guys, must try. Yan, pako. And then, dito, meron din tayong crabs. Look at this! Ang lalaki, live crabs. Wow! Live crabs. So meron pa rin tayong mga tawag sa Kapampangan dito, asandanum. So yung mga fish, no? Mga fishes, hito, tilapia, may bangus, ready to ningnang na rin yan. Meron tayong mga pampano, solid mga pampano yan. Meron din tayong, look at this, squid. Ang lalaki ng mga squid. So, ito yung table namin, and nagpapasalamat kami sa Fanside Dingnangan team para matikman natin ulit, no? As always, yung mga pamangan Fanside Dingnangan. Ready, bro? Yes, so saktong-sakto lunchtime, talagang ito yung pinakabagay tuwing lunch natin. So next thing to do natin, kain na tayo! So dito, guys, meron din silang section para sa mga bata. So yung mga matatanda na busog sa pagkain, yung mga bata naman mabubusog sa mga laruan. Alright, guys, there you have it, another place for you to check out. Congratulations, Fanside Dingnangan, for opening up dito po sa Candaba, Pampanga. Yes, so ang pinaka-location niya is along siya ng Santa Ana, Candaba Road. Pinaka-landmark lang malapit siya sa Damsu, Yes. Candaba. There you have it, guys. If you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends. Pamalita po natin bagong bukas na restaurant dito sa Candaba. So this is Fanside Dingnangan. So that's it. Thank you for watching Wherein Pampanga. Until our next discovery. Peace out! And shout out pala natin yung mga taga Taras sa Norte, tama ba? Sir? Food trip sa Norte po. Food trip sa Norte, food trip sa Norte. Sir Jun, yan, thank you so much for seeing you here. Thank you po, Ang sir. tagal ko rin na gustong makilala kita, bro. Thank you po. Idol po yan. We're in Pampanga. Alright, thank you. Thank you